Kung magkakarera ang AE86 Trueno at Honda Civic SIR, sino ang mananalo? Parehas sa iconic JDM cars yan, pero sa video na to, alamin natin kung sino nga ba ang mas malupit base sa specs ng makina at top speed. Ipagkumpara natin ang stock at drag modified versions ng AE86 at Honda Civic SIR kung sino nga ba ang mas mabilis. Isang mabilis lang, kung need mo ng fragrance, chat ka lang sa Novus page. Okay, balik tayo. Stock muna tayo. Wala muna tayong babaguhin at i-base natin muna sa initial specs nila. Ang 86 ay may 4AGE engine, habang ang Civic SIR naman ay may B16 VTEC engine ng Honda. Ang 4AGE engine ng AE86 ay may 1.6 liter inline 4 na naglalabas ng 128 horsepower at 149 Nm ng torque. Ang Civic naman ay may stock B16 4-cylinder 1.6 liter DOHC VTEC engine, naglalabas ng 160 horsepower at 150 Nm ng torque. May record ang AE86 na 16 seconds sa quarter mile, habang ang Civic naman ay mas mabilis ng konti sa 15.7 seconds. Kaya ng AE86 umarangkada ng 0 to 60 sa loob ng 8.5 seconds, habang ang Civic naman ay mas mabilis ng kaunti sa 7.2 seconds. Kung ikukumpara naman ang top speed, ang stock AE86 ay may top speed na 124 miles per hour o estimated 200 km per hour, habang ang top speed ng stock Civic SIR naman ay nasa 139 miles per hour o 224 km per hour. Kung susumahin in terms of top speed, ay mas mabilis ng kaunti ang stock na Honda Civic SIR kumpara sa Toyota AE86. Ngayong alam na natin kung sino ang mas mabilis pag stock lang ang labanan, tignan naman natin kung sino ang mas mabilis kapag minodify na sila at sinagad na ang specs. Hindi nag-engine swap o pinalitan ng makina. Modified lang na 86 at SIR. I-base natin sa pinakamabilis na record nila kapag tinono at pinabilis pa ang AE86 at Civic SIR. Pero bago natin i-reveal ang resulta, konting background muna sa kanila. Umpisa natin sa AE86. Trueno yung pop-up headlights version ng 86. Isa ang kotseng ito sa nagpasikat ng drifting culture sa Japan. Ang mortal na kalaban ng Toyota dito para sa AE86 noon ay walang iba kundi ang Honda Civic. Ang Civic noong 1986, wala pang VTEC pero malakas nang sumibak ng kalaban sa rally kahit walang turbo. Kaya naman tinitignan ng Toyota ang Civic na main rival. Ang Civic SIR naman ay isa ding iconic na kotse. 1999, pinagkaguluhan ng mga car enthusiasts ng Pilipinas ang SIR nung unang lumabas dahil isa itong espesyal na performance variant ng Civic. Ang SI sa SIR ay sports injected at ang R naman ay racing inspired. In short, Civic na optimized talaga para sa speed at racing. Front wheel drive ang Civic SIR, habang rear wheel drive naman ang AE86 na swabing-swabe talaga sa drifting. Okay, punta na tayo sa resulta kung sino nga ba ang mas mabilis kapag modified ang specs. Simulan natin sa AE86. May nakita tayong modified dilaw na AE86 Trueno sa DAT Racing Channel na 4AGE pa din ang makina pero umaabot ng 10,000 RPM at sinasabing umaabot sa 900 horsepower. Isang drag Corolla modified build. Nakaturbo at sa ganitong setup, meron itong estimated na 250 km per hour top speed. Ang Civic EK sedan ng Speed Factory Racing Crew naman ay may halimaw na modification dito at pinaabot ito ng over 2,000 horsepower. Mabilis na humaharurot sa quarter mile sa loob lang ng 7.73 seconds o isang 7-second Civic. Meron itong 85 PSI turbo boost at lintik ang bilis sa nakakakilabot na 190.35 miles per hour o over 306 km per hour top speed. Isa sa pinakamabilis na 6th generation Civic sa buong mundo. Mabilis pa din dihamak ang Civic na ito kaysa sa 86. Makabasag block na modifications yan ng 86 at Civic, pero ibang usapan siguro kung drifting ang labanan. Para sa'yo, sino ang manok mo? Toyota 86 o Honda Civic SIR? I-comment mo ang feedback mo sa baba at pakishare naman ang video na ito kung nagustuhan mo. Salamat sa panonood.